Lors Pacheco nasira ang buhay sa pangyayaring ito, vice ganda di makapaniwala, Lors Pacheco, sa kanyang isang video ay nagbahagi ng kanyang karanasan sa pagkawala ng halos 5 na milyong piso dahil sa online na sugal. Sa isang 10 minutong video sa Facebook, matapang niyang inamin kung paano nagsimula ang kanyang adik sayon sa mga online gambling apps tulad ng online sabang. Subalit, hindi lamang ito ang kanyang sinubukan. Nag-eksperimento rin siya sa online bingo at bakera. Sa huli ng kanyang video, inamin niyang nagawa niyang alisin ang kasamaan ng online gambling sa kanyang buhay. Ikinilala ko ang kasamaan sa anyo ng sugal. Natuto akong magsinungaling at nagkaroon ako ng kapal ng mukha. Ipinusta ko ang lahat ng 100k ko sa Bakera. Pagbabahagi ni Lars, I cried and I prayed. I prayed it all to God and I said sorry to God, nagdag pa niya. Mahalaga ang mensahe niya para sa mga tao na nasa kaparehong sitwasyon, hindi pa huli ang lahat. Ginawa ko itong video na ito para sa inyong lahat na makilala ang katotohanan tumigil ka na. Alam kong nahihirapan ka at nanghihinayang sa lahat ng iyong natalo. Hinimok niya ang mga tao na tanggapin na hindi na posible na mabawi ang lahat ng kanilang nawalang pera. Oo, ikaw, tumigil na sa pagsusugal. Tumigil na sa kasamaan na ito. Gusto ko lang ipaalam sa iyo na hindi pa huli ang lahat para sayo, sa iyo, saad ni Lars. Sa kanyang kwento, Isinasalaysay ni Lars ang kanyang mga karanasan at ang mga pagsubok na dinanas niya sa kanyang adik sayon. Mula sa pakikipagsapalaran sa iba't ibang uri ng sugal, nadama niya ang matinding epekto nito sa kanyang buhay, sa kanyang mga relasyon, at sa kanyang mental na kalusugan. Isa sa mga pinakamahirap na bahagi ng kanyang paglalakbay ay ang pakikipagsapalaran sa mga hindi magandang sitwasyon. Napagtanto niya na ang pagsusugal ay hindi lamang isang laro, kundi isang seryosong isyo na nagdudulot ng pagkasira sa buhay ng marami. Pinagdaraanan niya ang mga pagkakataon na siya ay nalulumbay at nawawala ng pag-asa. Ang mga pagkakataong ito ang nagbigay diin sa kanya na kailangan niyang gumawa ng pagbabago. Pagsusuri ng kanyang karanasan, sinabi niya na ang pagkakaroon ng adik sayon ay hindi madali at madalas ay puno ng kahirapan. Pero sa kabila ng lahat, nagbigay siya ng pag-asa sa iba na patuloy na nag-iisip na walang solusyon sa kanilang sitwasyon. Ang kanyang mensahe ay malinaw. Ang unang hakbang sa pagbabago ay ang pagkilala sa problema at ang pagnanais na itoy wakasan. Ang kanyang desisyon na ipakita ang kanyang kwento sa publiko ay hindi lamang para sa kanyang sariling kapakanan kundi upang maging inspirasyon sa iba. Ang mga tao ay dapat malaman na hindi sila nag-iisa. Maraming tao ang nakakaranas ng katulad na sitwasyon. Ang mahalaga ay ang pagnanais na bumangon at magsimula muli, sabi niya. Nagbigay siya ng mga tips kung paano makakabangon mula sa adik sayon. Una, ang paghingi ng tulong mula sa mga kaibigan o pamilya. Mahalaga ang suporta ng mga mahal sa buhay. Pangalawa, ang paghahanap ng mga alternatibong libangan na hindi nakakapinsala. Iminungkahi niya ang mga hobby na maaaring maging positibong outlet ng enerhiya at emosyon. Nagbigay siya ng pangwakas na mensahe ng pag-asa. May liwanag pa sa dulo ng tunnel. Hindi ka nag-iisa at may mga paraan upang makabalik sa tamang landas. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaraanan, nakahanap siya ng lakas upang ipaglaban ang kanyang buhay at magpatuloy sa laban. Ang kanyang kwento ay isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok, mayroong pag-asa para sa pagbabago.